Gonna be awesome. Ready for a delicious hot meal or snack? Oh, mga kape. Kaya kami matutulog. Okay. Bukas na kami mag-start eh. Ayan, dumagete na yan. Ayan. Bukas na kami mag-start ng trek. So dito muna kami sa Santander Dive Resort. Okay. This is our dinner for our Tonight. Okay. Tomorrow we will trek for our day 1 hike. The Cebu Thru hike. Yan. Seafoods kami. Dito kami sa Santander. Ang talap. Anong petsa ngayon? 11. January 11, 4 AM at Santander. Target kilometers 30 Nangka. Okay. Good luck. Mura na. Oh, bunot na ang mga suki. 20-20. It's not that, sir. Team Gout. Great Outdoors. Universal Trekkers. Ayos. 15 kilometers of 300. This is our first camp. First camp. Anong barangay? Barangay Iloilo. Luwilu, Oslob, Cebu City. This is our first camp. First camp. Okay. Yan po view sa aking camp. Tambok. Oo. 600 grams. Sa gilid ng yung net na may mali. We're gonna finish this, dead or finish. Ayan, call center kayo. May signal. Dumagete. Si Arwin wala signal. Ang signal dito. Makitawag ka na lang sa sat phone. Diba? Sino yan? Sino yan? Winaka. Winaka. Sarap mag-gym po. Guys, tiba-tiba. Daming talbos. Campsite.
O, yung ginagawa niyo dyan. Jakol. Tangin mo. Ulitin mo, gag. Anong ginagawa niyo dyan? Ito, papahinga. Maglalakad ulit tayo bukas. Sa kalsada lang buhay. Oo, babait ah. Siyempre. Walang alak, Wala alak. mo ng sugal, walang alak. Oo. Tapusin natin to. Ayan. Ano yung sabi ni Arwin? Finish or dead. Finish or dead. Ilang kilometers? Puta, wala, payat. Short tayo ng 4 na kilometro. Okay. Sige, start tayo ng 4. same gising, gagi, 2:30. 2:30 pa rin. O sige, 3. O, sige, 3 gising. Oh, 3. Okay. cover ulit ng grounds. Tapos, petics na lang ulit pag may si Aaron. Oo. Okay. Meron? Walang tutunog dyan ngayon. No. May pag-awa puta. Siyempre, parang gib na gib. Sama? Sama din? Ikaw na, nakabot ka dito. Ilutin mo yan, uy. Sinisipon yan. Ha? Ilutin mo. Yung... Oo, Gawin daw, yutin mo. gago, tagalin mo yung mukha mo, baka mabali leg mo. Bababa ka pa namin dito bangkay. Oo naman. Oo naman. Oh, puro ka LBC ah. Yeah. Relax. Oh! Natululaway ko pag gano'n. Oy! Mataas, men. Oy! Sarap. Basado ka. Uy, gising. Sarap, di ba? Natululaway ko pag gano'n. Oo. Tabog. Hindi ka nilalabasan din, oh.